Hey Google, find brand damage video. Matik yan. Oh. Oh. Hala, oo nga. And since nandito na ako ngayon sa CDO, dito ako actually sa Ayala, San Rio. So mag-check tayo, baka may mga nakasale na mga electric fan mula kay Ate KG. Ate KG, dito na ako. So titingin tayo, baka may mga sale na electric fan. Ikot-ikot tayo. Naku, ito na, pag nasa mall talaga mapapabili ka ng kung ano-ano. Kaya Ma'am Shiji, control yourself. Control. Ayan, bago pa tayo maligaw. So dito na tayo, mag-check na tayo. Magtingin na tayo ng electric fan. Kaysa bumili ako ng ceiling kasi, iniisip ko baka meron ditong iba na yung medyo maganda yung quality nung fan o nung electric fan. Or kung hindi man, baka puntahan ko yung binilihan namin nila Brenda ng ceiling fan na nasa waiting area. Kasi yun malaki. Pero check muna natin kung ano yung, syempre pagkakasyahin natin yung ating budget. At i-check din natin yung quality. Ay, isa ko yung dito. Ito ba yun? Saan dito yung mga store ng appliances? Ah, thank you. Solar? Solar panel? Magkano na ang battery? Magkano ang battery ng solar panel? Idea. Tingin tayo na appliances kasi may mga nakalagay na sale. So, malay mo naman makasegue tayo. Makakita na tayo. Ayun, sa taas. Akit tayo sa taas. Mapunta tayo dito sa third floor ng Robinsons. Appliance. Ayun. So, titingin tayo. Window shopping lang muna tayo, mga moms. Kasi, syempre, dapat makita rin natin kung ano yung maganda para sa store, maging sulit. Kaysa bibili nga tayo ng mura, tapos mabilis naman masira. So, dahil may budget naman tayo, so, tingnan natin. Hi again mga moms. So, if you're watching this video until now, don't skip the ads. Baka sakali makabawi tayo. So, nandito na tayo sa Asian Home. Ay, music! May daanan pala dito. Yung available po natin is yung type. Orbit type. Yung ganyan. 360. Yes, po. Kaya yan sa ceiling. Ceiling ng si Parlin. Baka bumigay. Meron naman siyang bot. Kaya Grab 18 inches, maliit 16 inches po. pinagkaiba yung kulay. Yes po. Tapos built-in thermal fuse na po. Overheat. Hindi siya Mag-overheat po yung motor niya. Alin ito? Etong dalawa po. Parehas. Built-in thermal fuse na po. Halimbawa, nasa eskwelahan or commercial use. Commercial use pwede. Usage. So, mga 8 hours. So hindi siya basa-basa mag-aano. Yes po. Hindi naman mataas sa kuryente. Hindi naman. Standard. Nasa mga 60 watts po. So, here sa Asian Home, third floor to dito sa Ayala Centrio. Good morning po. Good morning. Ano po itong yan Yung- bakit mura siya? Mas mura sa brand kasi. Ah, Super okay. branding. Okay. Yung branding. So, yung iba mga established brand na po, like Asahi. Asahi, Na po. standard. Standard yun. Actually, maganda rin naman si Union. Yes, si Union is Okay. Malaki nga siya. Kasi yung sa yung sa, parang ganito kahaba yung sa waiting area nung farm ni Brenda eh. Doon sa Hinaguan. Oo po. Ay, may ano ba siya? Yung LEC. Yun. Coated. Pero okay. Pero ganito, parang industrial talaga siya. Yeah. So metal blade. So metal blade ganito, industrial. Magkano po yung ganito na Ayun na nga mga moms. Siyempre invest din natin yung yung 2580. 2580, yung marerelax yung dagdagan na lang natin. Dalawa. Para hindi, ibig ko sabihin dagdagan ko na lang yung budget ko sana Yung budget, for yeah. for the electric fan.
Yes. So, kasi inisip ko pag ito, parang feeling ko mas mahirap kasi itong linisan. Yes po. Sa aanihin mo pa Yes yung, po. yung Tanggalin mo pa yung tatanggalin grill mo po. yan. Yes. Unlike ito, pwede mo na siyang Diretso punasan. punasan. Ilang Packet. LC, ilang blade? 3 po. Malakas siya. Yes po. Malakas po. Pwede yung makita yung paano yung ano, magiging set. Ah, Yan. Ganyan po. Ganito po yung style mo. ay, asan? Ito yung box na sa motor. So, nilagay Ah, na ito yung kasi motor namin niya? Nilagay na kasi namin yung... Ah, Ayun yung- bakit patingin ako? Thank you so much again, Ate KG. Ay, tapos paano ko siya maisasabi? Ito po, tanggalin niyo lang po ito. Ito kasi Ay, yung wait. selling. So, tanggalin niyo to. Ah, Ito sandali. yung parang ikakabit. Yun naman ang problema. Ano, Wait. Meron naman siyang... Sorry, yun ang magiging problem ko. Tapos ito yung ano niya. Ito yung parang... Switch. Switch po. Controller niya. Controller. Mahaba yung ano yung wire. Yung wire. Available ba? Parang ikabit na tayo. Wait lang, iniisip ko kasi yung ceiling ko is si Parlings. Baka mabigatan. Yun nga eh. Mabigat na. Baka bumagsak. Ala, ang bigat nga. Sinasira. Tapos, iikot pa siya. Baka bumagsak. Parlings. Oh, si Parlings lang siya. Medyo manipis siya. So, dapat ang ano niyan, ang pinaglalagyan niyan is Talagang solid Full na, ano? parang cement. Parang ganito? Oo, parang ganito. Or, nakakabit siya, may metal frame na doon siya naka-attach talaga. para secure. Kasi pag binili ko to, kailangan So, yung pagkakabitan. Tapos, mabigat pa yung blade kasi metal blade siya. Correct. So, baka bumika yung... What do you think, selling Mama natin. Mom? So, kung ito, light lang po siya. Daw maganda rin kasi sabi mo thermal yung Thermal ano. fuse, Hindi siya basta-basta nag... 3 overheat. speed, meron siyang meron siyang... Tapos, paano tong ano niya? Ikabit, dagdagan nyo lang ng wire. Ah, pwede siyang Extension. dugtungan. Extensionan nyo lang ng wire para kung saan yung parang Power lagyan nyo ng niya. switch. So, aabot siya. So, pwede mo extensionan kahit ilang metro na yung... I think kailangan ko munang tawagan yung gagawa. Pagkakabit. Tawagan ko muna para Yes. ma-sure ko. So, alanganin tayo sa sa ceiling. Sa sale. Natatakot ako kasi baka mas malaki yung damage na mangyayari. Babagsak. Yeah, baka babagsak. So, halimbawa, first na rotate ng motor, baka bumigay na siya kasi mabigat. So, we have here. We have also the timer model po. Ah. So, i-on mo lang, ano mo lang itong timer natin, tsaka pwede siya So, for 40 minutes, Yes, 1 po. hour. Ah, 1 hour. okay. So, pwede na siya naman. Ito po, Philippine brand din po ito, gawang Yeah. Pinoy. Camel. Camel brand. Oo. Tapos thermal fuse protectant po, powerful motor. Ah, parehas na. Yung kasi nag-i-evolve na rin ngayon. Oh, yes po, kasi ina-adapt nila po sa Philippine standard na electricity na Yes. hindi masyadong fix yung electricity natin. Correct. Minsan, Yes po. mahina yung sagap na kuryente. Yung kuryente. So, lahat ng mga ano natin ngayon, medyo adapted sa Philippine market. Even mga TV at saka ref natin, Ay, May 1, regulator. 2, 3, 4, 5. 5 blades po. 5 blades. 5 blades po yan. So, malakas. Yes po. Then tapos pwede din po siya Adjust. i-lower po, i-adjust nyo kung 16 inch, ang ang taas oh. 16 inch po yung blade. Yung blade. Diameter po niya. Akala ko yung taas. Yung taas. Tapos This is 2.4. that one is 279. Anong pinagkaiba nila? Branding din po, and then yun pong isa-isa metal blade, which is the aesthetic series ni Asahi. Baling iba-ibang kulay yung ano niya, yung blade po. Tapos rainbow style po yan. Pag umiikot, makita mo rainbow yung kulay niya. Yung Mga mams kasi ako, tinitingnan ko tulad nito, mabilis kasi siyang linisin. I mean, kumpara doon sa isa. Kasi hindi tornilyo yung LC. Yes, yes Ito diba po. de Roscas lang? Ito po, ano lang, clip type lang po. Clip type. Clip I mean, type. Yung sa, yung sa... hindi, yun. Yung Ano? Yung LC kasi pag tinanggal mo, Ito? ito po oh. Yes po. Yung
Ellison Pag industrial kasi po nga, kasi, naka-screw siya. naka-screw sa loob. So, hassle, parang ang ano Ito siya, po yung linisin. screw. Ayun, oo. Ito ang screw. So, pag linisin mo yan, Though tanggalin mo malakas din yung- fan grill. Tapos, Doon malakas yung hangin. Yes. Gamitan mo ng screw, tsaka Sige, ito na. Sure na ako. Ito na lang. Kasi may timer pa. Yan, ito na. Di ba? Timer mo na. May timer kasi siya. O, pwede nating, 20 minutes kasi kumakain kayo for 20 minutes lang sa sa Mamshi Eatery. Tapos kung saan siya mamamatay. Para kahit makalimutan namin, hindi siya. Yes pa. Kahit nakalimutan mong i-off po yung fan po natin, mas secure Kusa siya po mga- siya kasi kusa siyang papatay po. So, kahit hindi mo gamit yung timer, okay lang. Kasi yung Yes on- pa, yes pa. On lang. Yung dial knob po natin, itapat lang po natin sa on na ano natin. Na, So, Tapos ito, ganyan. yan. Hindi ba to agad malunos? Hindi naman po. Hindi naman. Walang kunyari masira to. Walang bearing. Kailangan pag masira to, Oo. knob. So kailangan po kung masira at least nakatapat siya sa on na button kasi pag hindi siya nakatapat, naka-off, hindi siya Useless pa-function. to. Pero anyways, wala namang problema kasi may service center naman po dito sa Cagayan de Oro. Yun na nga. We come up with 1-year warranty naman. Nasasaan ako, tapos pupunta pa ako ng CD. Pero hindi naman siya basta-basta ganun na. Kasi pasok naman po Oh. siya sa Philippine standard naman. Ano natin. Ito. May PS mark naman po siya. Mamaya tulad yan, ang mga customer ko, estudyante, baka mamaya ganun-ganun pihit-pihit, di ba? Oo. Kasi hindi naman. So far, wala naman pong complaint regarding sa laptop. Di ba? Hindi ko pa siya nabibili pero ang dami ko rin naisip agad ng mga Hindi, possible na okay naman yan, problema. ang possibilities yan in the future kasi. So, mabuti kasi nasasagot din yung mga future questions in advance. Pero at the same time, ano mo na, mayroon ka ng forecast sa kung anong yung mangyayari. Kasi tulad nito. Possibility. Pero so far po, wala naman pong So, ito for na how many lang. years na po na-create po ito na model, wala naman pong complaint regarding po sa ano natin, sa product po natin. Sige. Okay. Tapos ito, ano tong isa? Si Camel din po, Tingnan din natin. yan. Ang kaibahan naman yan is... Fixed po siya, wala po siyang timer. Okay. Then, yung speed, same din po. 3-speed naman po. Parang okay to. Kaya kasi pag puti marumihin. Yes po. Ito na naman tayong Medyo side po. comment. Tapos Hindi, ano? kasi kung sa bahay lang okay lang. Pero Ah, kasi sa business ko siya business gagamitin. Then, minsan kasi pag white po, mag-yellowish po. Tapos pag- ano pa doon, malikabok. So, So, better the dark colors po. color na lang. May dark color kanya. Wala po. Yan lang siya. Ito na design po intended for white and black na combination sa blade. Tapos yung hand natin is purely. So meron tayong mga black na ito na design. Tapos meron pa isa. Ayan, kasi ano yan. 5-year warranty. Sa motor po. Dito, Wala. 1 year warranty lang po yan po. for For the sa- motor and all overall services po natin. Parang mas gusto ko yan. 5-year warranty. Ito same. Camel na same. Pero ito is Asahi na brand. So Asahi is one of the leading brands na nag-produce din ng mga home appliances po, like oven, electric fan. Yan na lang siguro. Ito na lang, certified. Tapos, ang kagandahan po nito, naka-ano po siya, hindi po siya button type, nakaseparate po yung dial knob. Okay. Sige. So pwede siyang tanggalin, pwede Ah. siyang fix. Yan. Tapos pwede siyang ma-adjust to the level na para siyang desk fan. Okay. So, Yan yung pinakasagad na height niya. height po pinakamataas. Yan po. na. Yes po. Okay, sige. Tapos ma-lower pa po siya na parang desk fan naman po siya na type. Sige po. Sure na yan na lang. Kasi may 5-year motor Tapos, warranty. proudly Made in the Philippines. Yan. 1982. Wala pa ako yan. Yes, oh! Wala pa ako yan sa mundo. Sa bata. ganyan, medyo- Mas matanda sa akin si Asahi. Mas ano na sila, mas trusted na po na brand. Sige, si Asahi na lang. Asahi na lang. Kasi- Yan na. Yung hawak mo. Yes. Anong color naman niya? check ko po kung ano yung ibang kulay ng blade. Okay. Kasi yung ano natin, isang blade lang green may. Okay. Check ko po ha. Mas maganda kung medyo para makita namin agad kung marumi.
Thank you. So, ganun na lang mga ma'am. Diba? Yun na lang may bibili natin. Dami nating tanong. Pero at least, ma-assure natin na yung mabibili natin is okay. Tsaka yung warranty ng motor. Yun ang importante kasi especially pag lagi mong ginagamit ang appliances mo, kailangan may assurance ka rin na, diba? Para kung ano man ang problema, pwede natin maibalik sa kanila dito. Maayos. Ganun. Ang TV nila dito. Hey Google, can you play me a live concert? Yun. Play me concert? Sino yan? Ha? Yun. Ang taray. So, walang remote. Voice command lang. Voice command, hands-free, pwede din siya para sa via remote. So, yan. So, yung pag-response... Search mo nga, Ma'am Shiji. Sige nga, try natin kung So, makikita. depende po yan sa depende po yan sa lakas ng signal po ng internet natin. Ah. Yan, nag-play na siya. So, hey Google, volume up to 50. Search mo ngayon kay Ma'am Shiji. Ma'am CG. Vlog. Hey Google, can you play me Ma'am G. G vlog? Hi! Tingnan nga natin. Kung kilala niya. Ala! Yun ang mukha mo. So, pwede natin volume Ang laki ng mukha ko. Pwede natin Pwede. volume. Hey Google, volume up to 50. Wala, So, kailangan malakas din boses mo. Uy, walang remote, mga ma'am. Social, voice command lang. Hey Google, volume down to 25. Social. So, even, weather update, pwede ka po makapag- Talaga? So, kailangan tanungin mo kung ano yung weather update for the day, Oo. ulan ba, araw, Talaga? pwede po yan. High-tech na to, no? Anong brand? TCL po. TCL. This is QLED na model. 2025 model. Same 50 time, inch na siya. 50 inch na po. Tapos, Yun magkano yung lang? price. 22? Yes po. Yung 22 natin po, pwede siya installment or cash na. Card straight. Pero halimbawa, magbabayad kayo ng cash, pwede pa ma-lower natin ng less 1,000. Talaga? Yes po. Wala, grabe, no? Ka-high-tech na. Wala, kakaloka. Ang galing voice Hey ko. Google, volume down. Diba? Hey Google, volume down to 10. Ang galing. Tapos AI po siya. So halimbawa yung signal po ng internet natin is hindi ganun Malakas. malakas. I-adjust din po niya yung video up to the lowest possible pixel para continuous din po yung play niya. Panonood. Ang galing. Try yung voice Pwede, command. sige po. Hey Google lang po yung command po. Hey Google, find brand damage video. Automatic yan. Oh. Oh. Hala, oo nga. Ito yung kanina lang. Yun na. Hello. Yung sa airport. Hey Google, find me a boyfriend. Ha? Wala. Sino lalabas? We could search. Si We could. Luloy. Loy! Hindi tayo sa boyfriend, Loy! Ay, Loy. Loy! Ako si Laylay. Ang taray, ang galing. Bili mo na to, oh. Tapos sabay-sabay tayo mga bakla na. Brenda, follower mo naman ako. Asian home lang po. Asian home trend. Oo, mura na rin, oh. Ang galing. Ang cute naman. Kasi ating pamimili ngayon naman kakain muna tayo for lunch. So later uwi na rin ako ng farm kasi anong oras na baka abutan ako ng rush hour, matraffic ako. Na-stuck ako rito sa Pagandi Oro City. So again, maraming salamat sa panonood. God bless you.